Magandang gabi mga kasisid. Dito na naman kami ni partner Andro sa dati naming spot na pinamamanaan. Yung huling pinamanaan namin medyo malayo kasi, kaya dito muna kami, mas malapit. Kaso nga lang malabo ang tubig. Pero subukan pa rin namin mga kasisid, at makakuha man lang kami ng pangulam para bukas okay na. Anong masabi mo dyan partner? Ayos dito partner. Kailangan makarami tayo ngayon kasi medyo matagal tayong hindi nakasisid. Oo nga, sana makabawi tayo. Bawi, laban! Kaya samahan naman ninyo kami mga kasisid sa malabong tubig. At naway hindi naman lugi masyado ang ating lakad ngayong gabi. Sa ganun ay may ngiti pa rin sa ating labi, sa ating pag-ahon mamaya. Kaya let's go na mga kasisid. Let's go! Ayun Let's go! Okay mga kasisid, kami lulusong na ni partner habang kalmada pa ang tubig. Malino pa. Kahit malabo tirahin na rin namin. Kita-kits mga kasisid, abangan ninyo ang aming pag-ahon ni partner. Let's go mga kasisid. Woo!
Saba, malaga. Saglit pa rin. Saglit. Ay, barangan. Ay, barangan. A few moments later. Sige, nakakon na kami mga kasisid. Ang huli ni partner Andro ang una niyang ipapasilip. Ayun si partner. Dami alimasa. Grabe ang alimasa ng humuha ni partner Andro. Yan ang huli ni partner Andro mga kasisid. Ang huli ko naman ay nandito. Susunod na rin niya. Okay. Ayan na yung nakuha ni Ka-Idol. Adventure 2. Ilagay ko na rin dito. Wala pa. Kahit malabo ang tubig, open man yung biyayang pinagkalog sa atin. Sobra-sobra pa sa pang-ulam. Kahit pang-ulam lang sana yung pakay namin ni partner dahil malabo. Kaya maraming salamat na naman sa biyayang dagat na pinagkalog sa atin ngayong gabi. At maraming salamat naman mga kasisid sa magsama ninyo sa amin ni partner Andro. At hanggang sa muling adventure, naway magsama-sama tayong muli. Maraming thank you po sa inyong lahat.